Yo, what's up mga tahimik lang ha? Mga tahimik lang. Maniod to ta ninyo ha? Sama ni, no? Pako. Pako, munggos. Oh, wali ka ng kamatis, buyas, tuyo, suka. Tapos napay kuan itlog kanon, oh. May gagaon, maniod to ta. Palamis paniod to. Naon ta. Namot na yan. Love for this place. Eme. Niod to. Munggos na ha. Ko. May palya munggos. Matis. Buyas. Nung time po kasi na sinabi ni Christian yung tungkol sa amin na doon na kami, pinakasap ako ng mother niya na hindi niya po alam. Kinausap ka sinat ka? Tumawag po sa Tumawa sa'yo. kilala, nagpunta ka na ba sa bahay nila or ano po kasi that time po kasi na nagpa-pageant kami, na-meet ko na rin po yung mother ni Christian. Anong sinabi? Sabi niya na alam kong gusto mo si Christian pero mas gusto ko sana siyang makapagtapos niyang pag-aaral niya at ayokong maulit-ulit ang nangyari sa nakaraan niya. Kinausap niya ako na Kuyawa ng mga buto. Makapos dito. Nagawa pa ba yan sila na? Katong kadayawan. Katong kadayawan? Naday? Sa kwese, dali mo na. Ang search. Ako yung mga bakit na yan? Ano sa anak? Karoon na nakadayo ka sa computer. Pagkaroon lang ba kung bago? Iyon ang ano na. Taga-Boulevard na ang mga. Kaya nagkaroon halo sila. Halo ang kuna sila sa Boulevard sa
Araw kayo na. Meditation mo. Ano ba? Sabi ba? No, please, no, please, no, please, no. There's no need to complicate. All the time is yours. This is my main time. Ang ganyan. Bahaw, biglang galak. Kaya manayang lunas na mo. Asa man yung maging pwede na eh. Kasi na nila ang split, no? Yawa na nila ang pag-iiyan. Motor drugs, yes, to drugs. Alam mo, Espanyol to. Thank you so much sa iyo. Thank you so much sa inyo, mga supportan niyo nanonood dito. Thank you so much. Bye-bye, paalam. Next video naman.